everyone and welcome po sa ating channel. This is Coach Jarret and today is March 9, 2021. Kung hindi nyo pa po nagagawa, please click subscribe. Meron po tayong subscribe button sa baba. Also, kung hindi nyo pa rin po nagagawa, please click like and share. At pa-click na rin po yung notification bell para kayo po yung nabibigyan ng impormasyon kapag ako po yung naka-live. Also, pa-follow po ako sa aking mga social media portals. Andyan po sila. Meron akong Facebook, Twitter, Instagram, Laika, and Bigkiss. Hanapin niyo po ako sa social media using the username at Coach Jarret. Tayo po muna ay magbibigay pugay o magsha-shoutout sa ating supporter na si Wonderfully Made. Okay, si Wonderfully Made mo ay isang gift shop. Okay? At siya po ay gumagawa ng mga customized gifts tulad po niyan para po sa inyong mga minamahal sa buhay. At ito po, meron po siyang pinost ngayon na bago. Ayan yung bago niyang post. Okay, so ayan po ginawa po niya yan for International Women's Month celebration ng Excel. Okay. So mga Tupper Gods, kung gusto niyo po ng mga ganyang klaseng gifts para po sa inyong mga minamahal sa buhay, kontakin niyo po siya sa kanyang pong Facebook page. Ito po ang kanyang Facebook page ni Wonderfully Made. Pwede niyo po siyang i-message sa kanyang Facebook page. Meron din po siyang Instagram account. Pwede niyo po siyang kontakin sa kanyang Instagram page, no? Kapag meron po kayong gustong i-regalong magagandang regalo sa inyong mga minamahal sa buhay, family, or kung meron po kayong event like weddings, binyag, tapos tulad nga nito, no, International Women's Day, mga pag-giveaways, ayun po, no. Marami pong available na item si Wonderfully Made. So, eto na mga Tupper Gods. Eto na! Ready na ba kayo, mga Tupper Gods? Ready na ba kayo? Ako ready na, kanina pa. Nung Sunday, nagkaroon tayo ng unexpected live. Okay, dahil nga doon sa mga pinagsasabi ni ALLAN CAYETANO. And, yes, Michael Marquez. Okay, maraming pong salamat. Please comment doon sa Facebook page, Michael Marquez. Please give bigyan nyo ng feedback si Wonderfully Made. Thank you very much, Michael Marquez. Shout out po sa inyo. Ayan. Going back. So, ito na nga. So, nung Sunday, nagkaroon tayo ng unexpected live dahil nga sa mga comments ito ni ALLAN CAYETANO. Also, may mga nakakarating sa akin na balita na meron daw tao na galit dyan. Hayaan mo siya. Opinion naman niya yan eh. Hindi ko siya pipigilan sa opinion niya. Ganun talaga yun. Pero mga Tupper Gods, eto na. Napag-alaman po kasi natin, di ba, no, sa isa sa mga live natin, na si Congressman Ungab ay magbibigay ng kanyang statement tungkol nga dito sa nangyari na 70 billion na nawala or 70 billion na ibinawas sa budget ng ating mga kasundaluhan at kapulisan na nagretiro na kasi pension fund po ito pension and gratuity fund. Okay? Para po sa mga hindi po nakakasunod sa atin pong mga live, minsan hindi kayo nakakapanood, ganito po ang kwento niyan, mga Tupper Gods. Nagumpisa po yan kay Cong Mike Defensor. Ipinaglalaban daw ni Cong Mike Defensor ang pension fund ng ating mga kasundaluhan. Yan. So, pinagtatanggol daw niya ang mga kasundaluhan natin. Ang sabi niya, binawasan ang budget ng 20 billion. No? Sino daw ang nagbawas? Si Congressman Yap ang nagbawas. Si Congressman Yap, nandun din siya sa plenaryo nung panahon na yun. No? In-interpellate niya si Cong Mike Defensor. Sumagot po itong si Congressman Yap. Ang sabi ni Congressman Yap, Cong Defensor, ganito ang sistema. Yung 20 billion na yan, ipinaalam natin yan sa DBM. Sabi ng DBM, pwede nyong i-reallocate yan for COVID-19 expenses. Yun daw ang ginawa. Ngayon, it is still subject for confirmation kasi wala pang nilalabas na dokumento itong si Cong Yap. Anyway, at sinabi rin po niya doon sa hearing na yun, no, sa plenary, sabi niya na bypass doon niya si VELASCO, etc. Sistema niya yun, bahala siya sa buhay niya. Binring up din niya, mga Tupper Gods, na si Congressman Ungab, nung siya daw ang committee chairman ng appropriations. Yung appropriations po, sila yung naghahawak ng budget.
ay nagbawas naman ng 70 billion. 70 billion. So parang ang pinapalabas po nito ni Congressman Yap, kung nagrereklamo kayo sa 20 billion na ibinawas ko dito sa pension and gratuity fund, bakit nung sa 70 billion na hindi kayo nagsasalita? Bakit ganon? Parang ganon ang pinapalabas ni Congressman Yap. Doon po sa same na plenaryo, nagsalita po ito si Congressman Ungab. Sabi po niya, hindi raw siya ang nagbawas ng 70 billion. In fact, ang nagbawas daw ng budget ng mga kasunduluhan natin ay si ALLAN Peter CAYETANO kasama ni El Rey Villafuerte. Kaya sila daw yan, nagbawas niyan. Eto na. Nagpunta na ngayon ng Manila, ito si Congressman Ungab, para sa kanyang privilege speech. Yan. Okay. Eto na. Pakinggan natin yung sinabi niya sa kanyang privilege speech. Okay? Kanina ko pa to gustong actually gusto ko to kaninang ilagay sa aking Facebook page. Pero sabi ko, mamaya na lang, pag-usapan muna namin sa live. Ito po ang kanyang privilege speech, mga Tabergads. Panoorin po natin ang sabay-sabay. Right to answer as a question of personal privilege and as a collective privilege also because this involves everyone here in this chamber. So may I proceed, Madam The gentleman Speaker? has 10 minutes. 10 minutes lang. Madam Speaker, I rise to explain my side on the issue hurled at me by current House Appropriations Chairman, Congressman Eric Yap. I am compelled to do so because my honor has been besmirched. And just like every Filipino, I regard and value my honor as sacred treasure. This is related to the privileged speech of Congressman Mike Defensor last week, who was asking about the 20 billion peso reduction from the Pension and Gratuity Fund allocation in the 2021 General Appropriations Act. Congressman Eric Yap answered it by claiming responsibility and justifying that the 20 billion cut from the Pension and Gratuity Fund was a buffer fund, which, according to him, the DBM agreed to realign in favor of COVID-related expenses. But then, Congressman Eric Yap unceremoniously mentioned my name many times during this altercation. He pointed an accusing finger to the former appropriations chair as the one who deducted around 70 billion pesos from the Pension and Gratuity Fund in the 2020 budget. Let me make this clear. I strongly deny this allegation, and I challenge the present chairman of the Appropriations Committee, Congressman Eric Yap, to check his facts first before making any precipitate accusation. As the chairman of the Committee on Appropriations then, despite my being marginalized in the finalization of the BICAM report. Take note po dun sa sinabi ni Congressman Ungab. Siya daw ay na-marginalize. Ibig sabihin, siya daw ay hindi pinansin nung kanilang fina-finalize ang report nung nangyayari yung 70 billion na deduction. Take note po yun, For the 2020 budget, I took it upon myself and carried on with the responsibility to attend and face the BICAM for the sake of expediting and approving the national budget on time. Let me start by saying that whether I am the chairman or not, the bicameral report is a product of both houses of Congress.
Both houses are therefore accountable on any amendment or changes made on the President's budget. That is why the Chairman of the Committee on Finance of the Senate and the Chairman of the Committee on Appropriations of the House are always open to any discussion taken against or in favor of the bicameral report. That is the normal tradition. That is the practice of both houses of Congress. However, in the case of Congressman Eric Yap, in order to justify his actions on how he managed the 2021 Pension and Gratuity Fund, he is blaming me and pointing to the 74 billion cut made on the pension and gratuity fund in the 2020 budget. The correct amount is 74 billion, not 70 billion, as claimed by Congressman Eric Yap. As I have previously revealed, the 2020 House amendments in the Bicameral Conference Committee report for the 2020 national budget were controlled and were practically authored by the office of former Speaker Allan CAYETANO and then Deputy Speaker for Finance, El Rey Villapuerte. Okay, mga Tabergads, ulitin ko lang para po marinig nyo mismo yung 70 billion daw kung paano, sino nag-decide na tanggalin. Ito po. Is 74 billion, not 70 billion, as claimed by... 74 billion pala. Yap. As I have previously revealed, the 2020 House amendments in the Bicameral Conference Committee report for the 2020 national budget were controlled and were practically authored by the office of former Speaker Allan CAYETANO and then Deputy Speaker for Finance, El Rey Villapuerte. Ulitin ko pa ba, mga Tabergats? Ulitin ko pa ba, mga kaibigan? One more time, just in case may mga nabibingi lang dito. To the 74 billion cut made on the pension and gratuity fund in the 2020 budget. The correct amount is 74 billion, not 70 billion, as claimed by Congressman Eric Yap. As I have previously revealed, the 2020 House amendments in the Bicameral Conference Committee report for the 2020 national budget were controlled and were practically authored by the office of former Speaker Allan CAYETANO and then Deputy Speaker for Finance, El Rey Villapuerte. So ano pong gustong palabasin dito ni Congressman Ungab? Essentially, hugas kamay din siya. Essentially, gusto po niyang sabihin kay Eric Yap, kay Cong Eric Yap, wag mo akong sisihin dahil hindi ko nahawakan ang budget. Kaya nga ako tinanggal dahil kinokontra daw niya, doon nakaraan sinabi niya, kinokontra daw niya yung budget. Ang tao na nag-control at practically authored yung 2020 national budget ay ang Office of the Speaker, Allan Peter Cayetano at El Rey Villapuerte. I choose to discuss this matter in another privileged speech. Next time na lang daw niya i-discuss. Next time na lang daw. Tututok daw muna siya kay Eric Yap. Some other time, as I intend to deal with this issue with Congressman Yap first. The Pension and Gratuity Fund in 2020. Having said that, may I explain for clarity and completeness what happened with the 74 billion reduction on the Pension and Gratuity Fund. This reduction of 74.029 billion was a common decision of the House and the Senate during the BICAM. Correct. Of the 74.029 billion reduction, the 42.029 billion was taken
from the pension of military and uniformed personnel, while 32 billion was taken from Grabe. retirement. And 32 billion is broken down as follows. Terminal leave benefits, 29 billion. Separation benefits, 22.5 billion. And monetization of leave credits, 500 million. It is noted that sometimes there are policy decisions which both houses resolve, just like the reduction of 74 billion from the pension and gratuity fund. Both houses are responsible for taking the risk Totoo yun. or consequence with regard to whatever action the president will Correct. make, Totoo yun. whether it will be vetoed or will it be subjected to presidential approval. And in this particular instance, in order not to jeopardize the reduction or the reduced allocation of the pension and gratuity fund, the two chairpersons of the Bicameral Conference Committee instructed the Secretariat to include in the unprogrammed appropriations a line item of the pension and gratuity fund. This is in page 571 of the 2020 GAA Volume 1-B. Okay. Mga Tabarkads, hinanap ko yung dokumento na yan, sinabi niya. Sinabi po niya na meron daw sa GAA ng 2020 ay merong unprogrammed appropriations. Ito po yun, mga Tabarkads. Unprogrammed appropriations. Thank you very much, Romano Medina, sa inyo pong super chat. So ito po, mga Tabarkads. Ano po yung sabihin ng unprogrammed appropriations? Yan po, essentially, ay pork barrel. Okay. Pero, mga Tabarkads, ito pong pork barrel po na ito ay recognized o kinikilala ng gobyerno na baka gamitin in the future. Ano pong ibig sabihin nun? Ito po ay may mga special provisions or conditional provisions or a condition kung kailan gagamitin itong mga budget na ito. Okay? Ito po yan. Nagtotal po yan ng 216 billion nung panahon na ginawa nila Cayetano yung budget noong 2020. Yung minention po ni Congressman Ungab, ito po yun. Papakita ko sa inyo. Baka kasi sabihin ng mga tao dyan, kuda lang ako dito ng kuda, hindi ko alam ang pinagsasasabi ko. Ito po yun, yung sinasabi po ni Congressman Ungab. Nung binawasan nila ng 74 billion yung budget ng pension at gratuity ng atin pong hukbong sandatahan at kapulisan, naglagak daw sila ng 21 billion 335 million 853,000 na reserbang budget just in case kulangin. Ito siya, yung number 15, pension and gratuity. Okay? The amount of 21 billion 335 million 853,000 pesos appropriated herein, chargeable against purpose number 14, pension and gratuity, shall be used to augment the funding requirements for the payment of pension, retirement benefits, and other benefits authorized under the pension and gratuity fund. Ito po yun. Yung sinasabi po ni Congressman Ungab kanina. Tuloy po natin yung video. The amount of 21.336 billion to provide a safety net to the /2020 pension and gratuity fund for the purpose of augmenting any possible deficiency in the pension and gratuity fund by submitting the following special provision. Special provision number 15, pension and gratuity, page 570 of the unprogrammed appropriations, volume 1-B of the 2020 GAA. The amount of 21 billion 335 million 853,000 appropriated herein, chargeable against purpose number 14, shall be used to augment the funding requirements for the payment of pension,
retirement benefits, and other benefits authorized under Correct, BJ and Cans. Ginawa nilang buffer yung unprogrammed provision. release of funds for the purpose shall be subject to provision number 1 hereto. This special provision number 15 ensures emergency allocation for the pension and gratuity fund. That is, when additional revenue will be collected or through loans, any deficiency will be augmented and funded from said revenue. Di ba? Sabi ko sa inyo yung sinabi ni Congressman Ungab na unallocated or unappropriated fund. Unprogrammed allocation pala. Unprogrammed appropriation. Yan. Yun po, dinagdagan po nila, ang sabi, naglagay sila ng buffer na 21 billion just in case kulangin. Okay. Yun yung ngayong pinapaliwanag nito ni Congressman Ungab. For this, I would like to express my heartfelt thanks and snappy salute to Senator Angara, the House and the Senate bicameral staff for including this curative provision for the benefit of the 2020 Pension and Gratuity Fund in the bicameral conference committee report. See? So mga Tabercats, ito yung masaklap kasi dyan Pumayag ang nagmanipula ng budget ng Pension at Gratuity Fund noong 2020 ay si Cayetano at si Villafuerte. Ngayon, walang nagawa si Congressman Ungab kahit siya yung committee head or committee chairperson ng appropriations. Kasi nga, kinorner siya, binax out siya, so wala na siyang magawa. Ang nag-usap na lang sa BICAM o sa bicameral committee nung nagharap ang Senado at ang Kongreso, si Cayetano at saka si Angara. Tapos nandoon lamang si Congressman Ungab para magpaliwanag ng mga specific line items. Wala siyang control. Yun ngayon ang lumabas. So, bakit sasabihin ni Cayetano, sinabi niya nung Biyernes last week, kalimutan nyo na yan, hindi dapat pinapansin yan. Ang pansinin nyo, yung pinopropose ko na 10,000 per month sa mga asawa ng kasundaluhan natin. Hindi pwedeng hindi pansinin to. Lumipas na yung 2020, wag na pansinin yan. Ibig sabihin, pag may mga ganitong kuskus balungos na nangyayari, hindi na lang natin papansinin. Bakit yung mga makakaliwang grupo dyan, hanggang ngayon, nag-ahabol pa rin kay Marcos ng human rights, reparations? Di ba? Pag may mali, may mali. Hindi ko pwedeng sabihin na palampasin na lang yan kasi tapos na. Nabayaran na natin yan tapos na. Hindi pwede. Mamaya may masasabihin pa ako tungkol dyan. Pero isa-isahin natin. Kasi alam niyo naman tayo, full of surprises. Now, ladies and gentlemen of this Congress, I would like to direct your attention to the information posted on the DBM website regarding the status of the Pension and Gratuity Fund in the 2020 budget. I diligently checked the facts and figures before facing everyone here today. And I was able to confirm that as of November 30, 2020, according to the DBM website, the Pension and Gratuity Fund with a total appropriations of 116 billion 195 million pesos indicated a total allotment or releases of 115 billion 484 million pesos, leaving an available balance of 710 million 932,000 pesos, or roughly 711 million pesos. Okay, popos ko po ulit dito mga Tabercats kasi ang dami po niya sinabi mga numero, mahirap po na hindi natin nakikita yan. Hinanap ko rin yan mga Tabercats. Diyos ko, maghapon ako naghahanap ng mga dokumento dahil lang dito. Papakita ko sa inyo. Ito yung sinasabi ni Congressman Ungab. Fiscal Year 2020 Program Allotment Releases and Balance. January 1 hanggang November 30, 2020.
Ano po ang kanyang sinasabi dito? Ang sinasabi po niya, essentially, mga Tabercats, ay ganito. Ito po yung Pension and Gratuity Fund. Ayan po yan, Pension and Gratuity. Ang total na naka-allot po dyan ay 116 billion 194 million 791,000. Yan po ang naka-allot dyan na budget. Okay. Hindi po nabawasan yan. Magkano na po ang nagastos out of 116 billion 194 million 791,000? Ito po ang nagastos. Naibigay na po yan sa ating mga pensioners. 115 billion 483 million 859,000. Okay. So may sukli by November, from January 2020 hanggang Nobyembre ng 2020, merong sukli na 710,932. Ano po ang kanilang utilization rate? Ibig pong sabihin, gaano sila ka-efficient o gaano sila ka-epektibong gumastos ng pera? 99.4%. Mataas po yan. Ibig sabihin po, yung budget na nakaalat o yung budget na nakalagay dito sa Pension and Gratuity Fund ay naibigay sa mga pensioners natin noong 2020. Yun po ang gustong sabihin dito ni Congressman Ungab. Tuloy po natin. In short, there are still funds available as of November 30, 2020 in the amount of 711 million pesos. It is thus clear, based on this DBM data, that there were no adjustments Walang or adjustments. augmentations Totoo made yan. on the pension and gratuity fund as of November 30, 2020. This, in fact, shows that there was no need. Papakita ko lang po sa inyo yung parte ng adjustments. Ito po yun, yung zero na yan. Ayan adjustment. Okay, 116. Ito yon, walang adjustment na naganap. Ibig sabihin, yung unprogrammed appropriations, hindi nagamit. Hindi na idagdag dito yung 20 billion. 21 billion pala. Hindi na idagdag dito. Bakit? Sumobra eh. May sukli ka na 710,932. So, yung unprogrammed, ito po siya, yung tinitingnan po natin kanina. Okay? Ito po, yung 21 billion na to, 335 million, 853,000 ay hindi nagamit for the year 2020 sa Pension and Gratuity Fund. Okay? Ano pong gustong sabihin dito ni Congressman Ungab? Ibig sabihin, mga Tabercats, dahil hindi nagamit yung pension, hindi nagamit yung unallocated or unassigned appropriations, tama yung kanilang pagbibigay ng budget. Yung po essentially ang sinasabi ni Congressman Ungab. Balikan natin. For a special budget or supplemental budget for a pension and gratuity fund last year. And if ever additional appropriations were needed, the DBM could have requested Congress as early as June of 2020 or towards the end of the last quarter of Tama December yun. 2020. Correct. Base po sa mga datos na ito, malinaw na wala po tayong naging problema sa Pension and Gratuity Fund doon sa 2020 budget. Sana po, ito ay maging malinaw din kay Congressman Eric Yap upang tigilan na niyang gamiting excuse o palusot ang 2020 Pension and Gratuity Fund budget sa kanyang kinaharap na issue o call sa 2021 Pension and Gratuity Fund. The accusation, therefore, of Congressman Eric Yap that the supposed fund deficiency in the Pension and Gratuity Fund budget was brought on by the 74 billion 2020 budget cut is actually baseless. Okay. Doon po nagkamali si Congressman Ungab. Maliho yata siya na pagkakaintindi sa sinasabi ni Congressman Yap. Ang sabi po kasi ni Congressman Yap, yung budget ng 2020
na binawasan ng 70 billion ay nag-cause ng paghahabol. Okay, nag-cause po 'yan ng paghahabol sa budget ng ating pensioners ng 2020. Or no, sorry, 2021 if I'm not mistaken. Nag-cause yun ng paghahabol or deficiency or deficit. Ngayon po mga Tabercats, nilinaw po yan ng DBM. Mamaya pa papakita ko sa inyo yung paglilinaw ng DBM dyan. Again, baseless, as the same is disputed by the cited report of the Department of Budget and Management. And let us therefore note, let us further note, that based on DBM's press release, it was explained that the real cause of the present pension and gratuity fund deficiency is by reason of the unsettled 2018 pension adjustments, which were supposedly computed to be paid in its submitted 172.9 billion 2021 budget. Yun. Ito po ngayon ang sinasabi ni Congressman Ungab. Kaya naggipit ang ating mga kasundaluhan pagdating sa pension ay dahil nung 2018 ay meron dapat adjustment na naganap sa ating sa ating pension ng mga kasundaluhan at kapulisan. Ni-research ko po yan, mga Tabercats. Kasi sinabi po ni Congressman Ungab na galing daw itong DBM. Tama naman po siya. Naglabas po ang DBM ng announcement. Kailan ba to ni-release? Kailan ba to ni-release? February 20, 2021. Ayan. Ano pong sinabi niya? DBM releases 2.85 billion for the fiscal year 2018 pension differential of retired MUPs or military uniform personnel. Military and uniform pala personnel. Ayan po. Ano pong nangyari po kasi? Ito po kasi nangyari, mga Tabercats. Okay? Ito po yung sinasabi kanina ni Congressman Ungab. Ang nangyari po kasi, di ba, nagtaas po ng sweldo? Naglabas po ang Pangulong Duterte ng pumirma siya ng bagong batas para itaas ang pension at itaas ang sweldo ng ating military and uniform personnels. Nangyari po yan noong 2018. Noong 2018 po, mga Tabercats, syempre, may adjustment po na mangyayari yan. So, halimbawa po, ako po ay, let's say, active pa ako, active member of the military. Let's say, ang sweldo ko every month is 1,000. Pumirma si Pangulong Duterte noong 2018. Yung sweldo ko sa posisyon ko ay inangat niya to 2,000. Ibig sabihin, mga Tabercats, dapat sa 2019, yung aking sweldo ay aangat na ng 2,000. Pero, mga Tabercats, syempre, hindi po yan nakabudget sa fiscal year ng 2018. So, hahanapin pa ng DBM kung saan sila kukuha ng pera para dyan. Okay. Papakita ko sa inyo yan, dokumento na yan, mga Tabercats. Ito po yan. Joint Resolution 01. Okay. Begun and held in Metro Manila on Monday, 24th of July, 2017. Okay? Ito po yan, mga Tabercats. So ngayon, dahil po dyan, kailangan munang hanapan ng budget, ang sabi po ng batas na pinirmahan ni Pangulong Duterte, magkakaroon muna ng indexation of the pension of retired MUPs with the base pay of those in the active service shall be suspended with respect to the base pay increase authorized in this joint resolution. Ibig sabihin po, mag-a-adjust daw muna. Hindi ho pwedeng agad-agad makukuha nila yung adjusted pay. So, halimbawa po, 1,000 po ang kinukuha ko ngayon, hindi ho pwede sa next month, 2,000 na agad. Suspended muna yan. Para hahanapan muna ni DBM kung paano niya pupunuan yung 1,000 dagdag sa sweldo ko. Ngayon, ganito. Meron pong rule dito po sa batas na ito. This suspension shall automatically be lifted. Matatanggal ang suspension na yan on January 1, 2019 or upon the effectivity of a pension reform law, whichever comes first. So,
by January 1, 2019, dapat 2,000 pesos na ang sweldo ko. Kailan po ba to? July? July ito na pirmahan eh. Itong joint resolution na to eh. July 24, 2017. Okay? July 24, 2017, mag-e-expire po ang suspension na nitong pagbabago o nung adjustment ng aking sweldo sa January 1, 2019. So meron ako almost 1 year and a half para paghandaan yan. Hindi ho nangyari yun, mga tabergans. Ng January 1, 2019. Hindi ho nangyari. Malalaman nyo mamaya kung bakit. Papakita ko muna sa inyo yung papeles. Kasi minsan kailangan yung makita muna yung papeles eh. Papakita ko po sa inyo yung di ba po last time na pag-usapan po natin yung National Expenditure Program o NEP. Ito po yung sinasabi natin na budget na pangangailangan o nire-request ng bawat ahensya. Hinanap ko po ang NEP ng 2018, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021. Ito po lahat yun. Papakita ko sa inyo. So, 2018 to 2021. 4 na taon po yan. 2018 po, ang nirequest po ng pension ay nasa 145,745,815,000. Ang inaprubahan po sa GAA, 122,254,815,000. Magkano po ang deficit? Ang deficit niya ay 23.5 billion. Sino po ang House Speaker niyan? Most probably, hati po yan eh, Alvarez GMA, 2018. Punta po tayong 2019. 156 billion ang kailangan na budget daw para sa pension ng ating mga kasundaluhan. Magkano ang ginrant o magkano ang pinirmahan sa GAA? 117 billion lang. Ang deficit po ay 39 billion. Okay? Magkano? Sino House Speaker nito? Hati po yan, GMA at CAYETANO. Ngayon, eto na. Ang pinagdidebatihan ng lahat. 190 billion ang kailangan ng 2020 budget. 190 billion. Magkano ang pinirmahan? 116 billion lang. Ang deficit, 74.29 million. 74 billion, 29 million. Sino nang dyan? Si CAYETANO. Ngayon, mga tabergans. Kaya nyo maniwala sa akin, ito yung papeles na yan. Ito yung 2021. Hinanap ko talaga yan, mga tabergans. Sigurado ako sa mga numero na yan. Ito, yan yung GAA. Ito yung pension. Ito yung NEP or National Expenditure Program. 2021 po ito. Ayan, 2021. Ni-research ko po kasi yan. Ganyan po kasi tayo dito sa aking channel. Sinisiguro natin ang ating detalye. GAA yan ng 2020. NEP ng 2020. Ayan. Need I say more? Going back po, mga tabergans. Going back. Noong panahon naman ngayon ni Velasco, 172 billion ang budget na gustong ibigay. Pero ang naprubahan lang ay 152 billion, short ng 20 billion. Panahon po ngayon yan ni Velasco. Ngayon, mga tabergans, ito po kasi ang tanong dyan. Ang announcement po ng DBM po ito mismo DBM po ang nagsabi nito. It may be recalled that the pension and gratuity fund was significantly reduced. Ito yung sinasabi ni Cong Mike. 152.9 billion from 172.9 billion when the GAA was passed, affecting the release of the 2018 pension differential of retired MUPs. Hence, to ensure the continuous and up-to-date payment of pension, the DBM will continue to prioritize the release of current regular pension requirements. So, ano pong sinasabi ngayon dito ng DBM? DBM po ito. Ayan. Ano pong sinasabi nila? Dahil daw binawasan ang 20 billion ang budget ng pension ngayon ng ating kasundaluhan.
maapektuhan yung pagbibigay ng 2018 pension differential. Ibig sabihin, yung pagbabago ng sahod, yung pagbabago ng pension, yung increase sa sahod at pension, ay hindi magagawa ngayon, 2021. Okay? Hindi magagawa yan ngayon. Pero, merong nakaalat, may budget para sa regular nilang pension. Okay. May tanong ngayon, bakit hinayaan ni Velasco yan? Bakit hinayaan ni Congressman Yap yan? Bakit nila hinayaan yan? Mga walang kwentang tao talaga itong mga to. Pero wait. Di ba ho ang usapan? Kailan ika-cancel to? Yung suspension ng increase, kailan ika-cancel? January 1, 2019. Or upon the effectivity of a pension reform law. Nung panahon ba ni Alvarez ay nagkaroon ng pension reform law? Hindi. Nung panahon ba ni GMA ay nagkaroon ng pension reform law? Hindi rin. Anong nangyari? Panahon ba ni Cayetano merong pension reform law? Wala rin. Anong ginawa ni Cayetano? Papakita ko sa inyo. Ito po ay announcement mismo ng AFP. Mga Taber Gods, pag sinabi nyo pa na ako yung nagsisinungaling dahil dito, ewan ko na lang. AFP na rin po mismo ang nagsabi nito. Ang sabi po ng AFP, tungkol sa issue ng 2018 pension differential. Ito po kasi yung sinasabi nilang nawawalan 20 billion daw. Sabi po ng AFP mismo, as for the fiscal year 2018 pension differential, the statement released by the DBM through the website on October 11, 2019. Take note of the date. October 11, 2019, that in view of the suspension of indexation under Item 3 of the Joint Resolution 1, Series 2018, ito po yan mga Tabergas, yung indexation, ayan, yung pagbabago sa pensyon ng ating retired MUPs. Okay? There was a request for reconsideration of the same, which is currently under study. Meron daw nag-request na huwag ipagpaliban na muna ang pension and gratuity, pension differential ng 2018 ng 2019. Sabi, huwag na muna natin pag-usapan yung pension differential ngayong 2019 para isama sa 2020 budget. Sino ba ang magre-request niyan? Ito yan, no? There was a request for reconsideration. Ibig sabihin, pag-isipan muna natin bago natin ibigay yung fiscal year 2018 pension differential. Kahit expired na yung January 1, 2019 at wala pa ring pension law na inaaprubahan ng Kongreso. October 11, 2019. Sino pa bang House Speaker niya? Pakisagot nga. Sino bang House Speaker ng October 11, 2019? Gusto kong, pwedeng pakisagot sa chat para lang sigurado ako. Para lang sigurado ako kung sino yan. Kasi pagkakaalam ko, si Cayetano. Kailan lang ba umupo si Velasco? September 2020. So, sinong nagsabing ipagpaliban siya? Mga Tabercats, ito yung nakakainis dyan. Tingnan nyo ha. 74 billion yung binawas nila. Kayang-kaya nilang sagutin yung pension differential doon sa budget ng 2020. In fact, mga Tabercats, maaalala nyo, baka lang nakakalimutan nyo, merong nakatabi na 21 billion para sa pension and gratuity for 2020 budget. Bakit hindi nila ibinigay yan?
yan eh. Nakatabi lang yan. Walang gumagalaw niyang 21,335,853,000. Walang gumagalaw niyan. Kayang-kaya nilang bayaran yung pension differential ng 2018. Kayang-kayang bayaran yan nung 2019 pa. Ngayon, ang tanong, si CAYETANO yan, nung panahon na yan. Bakit hindi sinigundahan nitong VELASCO ngayon? Pagkakataon na niya to eh. I-correct ito. So, kung ano yung kagaguhan na inumpisahan ni CAYETANO, itinuloy lang ni VELASCO. Pardon my French. I'm sorry. I should have not said that word. It's very unprofessional. Sorry, Lord. Napamura ako doon ng bahagya. Pero bakit ngayon ginagawang issue yan? 2019 pa lang, kayang-kayang bayaran yan. 2019 pa lang. Bakit? Kasi meron po dun sa joint resolution number 01 nung 24 of July 2017, ang sabi, yung adjustment, itong suspension sa adjustment, ay dapat tapos na ng January 1, 2019. Dapat by January 1, may budget na yan, may adjustment na yan. Yun po kasing sinabi ni Congressman Ungab eh. May adjustment na yan. Yun daw yung naging problema sa budget ngayon 2021 na sinasabi ng DBM. Kaya ron nagka-problema kasi binawasan daw yung budget ng 20 billion para dun sa budget ng 2018 pension differential. Eh mga taberkads, yung 20 billion na yun, kayang-kayang sagutin nung unappropriated fund. Sorry, di pala unappropriated. Unprogrammed appropriations nung 2020. Ito po iyan Sana yun? Item 15. Nakatabi lang siya. 21 billion hindi ginamit. Hindi ho ba? Sila rin si Congressman Ungab din mismo ang nagsabi. Si Congressman Ungab din ang nagsabi na walang adjustment na naganap. In fact, may sukli pa yung budget noong 2020 para sa pensyon ng ating mga kasundaluhan ng military and uniform personnel. May sobra pa na 710,932. Ano, 710 million pala, sorry. 710,932,000. May sobra pa. Eh bakit hindi nyo in-apply itong pension and gratuity dun sa 2018? Sabi ko nga, sa mga nagko-comment dito ng pahalang, sa mga nagko-comment dito ng pahalang, hindi na pinag-uusapan dito yung personalidad. Kung si CAYETANO man yan, o si VELASCO man yan, o si Yap, o si Ungab, hindi na yun ang usapan dito. Ang usapan dito, dapat yung adjustment, yung pension differential na yan, ay naibigay na sa kanila nung 2019 pa. Kasi may sobrang budget na unappropriated. Ngayon, yung 2021, kailangan maghabol ang budget. 152 billion. Hindi ulit isinama itong pension and gratuity. Tingnan nyo yung deficiency. Pwede na dapat yan eh.
172 million yung kailangan. Sabi ng DBM, kasama na dyan yung differential, yung pension differential. 152 ang binawas. Ano pong nangyari? Hindi ulit isinama yung pension differential. Pumayag daw ang DBM. Bakit? May budget pa sila pang ano eh. May budget pa sila pang bigay ng pension. Pero mga Tabarkads, ito nga ang problema kasi dyan. 2019 pa dapat na ibigay yan. pa yan dapat na ibigay. 2020, nagkaroon ng pagkakataon si Cayetano, itama ang pagkakamali ng 2019. Nag-budget hearing sila ng 2020, isinama ba yan? Yung gratuity, yung pension differential na yan? Hindi. Bakit? Ano yung ebidensya? Nag-request sila October 11, 2019. Wag na munang isama. Malinaw na malinaw eh. Buti sana kung nag-iimbento lang ako eh. AFP mismo nagsabi niyan. Humingi pa sila ng paumanhin sa mga miyembro nila. Sa ngayon ay humihingi kami ng kooperasyon ng lahat ng ating ng lahat at ating hintayin ang formal na pag-aproba ng DBM para sa pondo ng pension differential taong 2018. Nahiya ba ang ating mga kongresista sa ating mga kasundaluhan? Mahiya kayo. Hindi na nga kayo sumasabak sa gera. Diyos ko, pinagbabawasan niyo pa ng budget? Sabi ni Jubilee, pahamak talaga to si Kong Defensor. Oh, medyo. Kasi ngayon, dahil nag-expose siya, parehong kampo nila ang nasita. O ngayon, nag-uunahan sila ngayon, ligawan ng militar natin. Yung isa, nagsabi, bigyan natin ng 10,000 na ayuda yung mga pamilya. O saan nyo kukunin yung budget na yan? Yung isa naman, sabi, maglalagay tayo ng supplementary budget. Unahan kayo ngayon? Ano yan? Pabida kayong pareho para sa 2022? Ang kakapal ng mga mukha nyo? Huwag nilang sabihing dumaan sa proseso to mga Tabarkads. Kasi dumaan talaga yan, pareho, dumaan sa proseso yan. Dumaan yan sa NEP, dumaan yan sa review ng Congress, dumaan sa BICAM, na pirmahan ni Pangulong Duterte. Parehong dumaan sa proseso yan. Ang problema, parehong dumaan sa proseso, pero pareho nilang ginagamit na bala laban sa isa't isa. Ang problema sa inyong dalawa, Cayetano at Velasco, nagbabangayan kayo at the expense of the Filipino people. Ang kakapal na mga mukha nyo. Kayo yung sumabak sa gera kaya. Nakakapal na mga mukha nitong mga to. Kayo kaya ang pumunta ng Marawi. Ang kakapal na mga mukha nyo. Kayong dalawa. Tapos pag-aaway-awayin nyo yung mga tao, yung mga bayaran nyo. Kakapal na mga mukha nyo. Pag-aaway-awayin nyo ngayon ng mga tao. Yung isa, isisisi doon sa kabila. Yung isa, isisisi doon sa kabila. Tapos magpo-propaganda kayong lahat. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Sinong nahihirapan? Yung militar natin.
Mga retirees. Pangklase kayo. Hindi nyo man lang, Diyos ko, nakakabwisit eh. Hindi nyo man lang hindi man lang kayo gumawa ng pension reform law. 2017 pa to. Mga kongresista, 2017 pa to oh. Wala kayong ginawa. Inintay nyo mag-expire yung January 1, 2019. Pagdating nung 2019, nag-request kayo na wag munang isama. Nag-request kayo sa DBM. Ibang level kayo ng kahayupan. Sorry, Lord. Kakapal ng mga mukha nyo. Sabi ni Sarah Jenica Toribio, heist. Heist na lang talaga sa 2 bugok. Ngayon, kung nandito kayo mga trolls nung CAYETANO, kung nandito kayo para manggulo, walang problema, gawin nyo yan. Pero sana, habang iniisip nyo yung panggugulo nyo dito, marinig nyo yung katotohanan, mahimasmasan kayo ng bahagya, makonsensya kayo. Kung kagipitan talaga at kailangan nyo maging troll, mag-isip-isip naman kayo ng bahagya. Sana mag-troll kayo sa tama. Launa na. Wuza. Sabi nga, wuza. Anyway. Kalma tayo, kalma. Kalma ba? Kalma. Pinawalang hiya tayo ng mga kongresista natin. Tapos ang dami pa dyan, uto-uto. Ang dami pa dyan, uto-uto. Papaniwala sa propaganda nung kabila, propaganda nung isa. Niloloko na kayo ng harapan, mga tabergats. Niloloko na kayo ng harapan. Ang pinaglalaban nyo pa rin, yung palibhasa ganito, palibhasa ganyan. Mas maganda po kasi, mga tabergats, lalo na yung mga troll na nandito ngayon. Kung hindi nyo matiis panoorin to, panoorin nyo na lang yung replay ulit. Paulit-ulitin nyo, ulit-ulitin nyo. Hanggang sa maramdaman nyo yung galit. Kasi mga kaibigan, kung hanggang ngayon hindi pa rin kayo nakakaramdam ng galit sa eksenang nangyayari ngayon dito sa ating mga pensyon ng kasundaluhan natin. Kung paano sila pinaglalaruan ng mga politiko ngayon dito. Ni CAYETANO at ni VELASCO. Hindi pa rin kayo nakakaramdam ng inis. Kahit konting inis man lang, kahit konting inis. Ewan ko na. Hindi ko na alam kung ano pang magpapagalit sa inyo. Paniwalaan nyo na lang yung propagandang pinapaniwalaan nyo. Walang problema dun. Kayo-kayo na lang yan. Huwag nyo lang kami idamay. Huwag nyo lang kami idamay. Kasi kami dito, marunong kami mag-isip.
Hindi kami basta-basta naniniwala sa sinasabi ng kung sinong Poncio Pilato dyan sa tabi-tabi. Kung gusto nyo maniwala sa kanila, walang problema. Kayo na lang yun. Keber ako dyan. Keber. Buhay nyo naman yan. Thank you very much, Wild Orchid, sa inyong super chat. Maraming salamat. Agree. God is just. Agree ako dyan. Agree ako dyan. Anyway, mga Tabergats, it's 1:11 a.m. here in the Philippines. At maraming salamat po sa pagsubaybay nyo sa atin kahit na nagkandaleche-leche yung ating internet kanina. Globe, baka naman. Baka naman. Ay, nako. Nakakainit ng ulo. But anyway, thank you very much. Pwede, okay lang po ba bukas na po tayo mag-shoutout? Kasi I'm sure kailangan nyo po, may mga iba pa po kayong gagawin at ayoko pong nakawin ng sobra-sobra ang inyong pong oras. Okay? Dahil mahalaga po ang inyong oras. Maraming pong salamat sa mga nagpakapi po sa atin. No, na-appreciate po natin yan. Hindi po natin yan hinihingi, pero malaki po ang tulong niyan, so tatanggapin po natin ang maluwag. At mga Tabergats, no, wag po kayong mag-alala. Hindi po tayo papaling kung kanino man. Doon lang ang bias po. Marami po nagsasabi, Coach Jarret, ang bias mo talaga. Sobrang bias ka. Aamin po ako, bias po talaga ako. Aminado po ako dyan. Bias po ako sa katotohanan. At bias po ako sa mga Pilipino. Wala akong kakampihan. Kundi tayong mga hampas lupa. Tayo lang po. Tayo lang po ang kakampihan ko, tayong mga hampas lupa. Wala po tayong ibang kakampihan. Tayo lang po. So, maraming pong salamat mga Tabergats sa inyo pong pagsali sa ating live tonight. Huwag niyo pong kakalimutan mag-like, share, and subscribe po ng ating mga videos. Paki-follow din po ako sa ating mga social media accounts. Meron po ako dyan, Facebook, Twitter, Instagram, Laika, and Big Kiss. God bless all of you mga Tabergats. Sa mga kaibigan po nating OFW, God bless your day and your work. Sa mga kaibigan po nating nasa Pilipinas, God bless your rest and may tomorrow be a blessed day. God bless you, and I will see you all tomorrow at 11 p.m. on our next Coach Jarret Live. Hashtag #MySintidoComon at hashtag YellowFree2022 po tayo mga Tabergats, okay? Bye everyone. See you all tomorrow on our next Coach Jarret Live. Bye!